Magandang gabi sa inyong aking mga tagapakinig. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Ito ay pinamagatang Tikbalang ang Bantay sa Gubat. Sa kalawakan ng gubat, takip silim, malawak na kagubatan sa paanan ng bundok. Sumisilip ang huling sinag ng araw sa makakapal na puno. May ugong ng hangin na may halong mababang unggol. Sa isang bakubakong daan, bumabaybay ang isang lumang van. Nasa loob ang 6 na kabataan. Mia, 25, Ian, 26, Tess, 24, Ken, 25, Roxy, 23, at Dale, 27. Mia, grabe, ang lalim na ng gubat na to. Sure ka ba, Ian? Dito talaga yung sinasabi mong camping spot? Ian, oo naman. Dito kami lagi ng tropa dati. Safe, too. Malayo sa gulo. Tess, safe daw. Baka may aswang diyan. Ken, aswang? Baka tikbalang pa. Ha ha ha. Tawanan sila. Pero si Mia, seryoso ang tingin sa bintana. Parang may nakita siyang aninong dumaan. EXT, campsite sa gitna ng gubat. Gabi, nag-set up sila ng tent sa tabi ng ilog. May bonfire, may dalang alak, gitara, tawanan, kantahan. Habang natatahimik, nagkwento si Dale. Dale, alam niyo ba ang sabi-sabi? Dito raw tumitira ang bantay ng bundok. Tikbalang. Malaking nilalang, kalahating tao, kalahating kabayo. Kung sino raw ang pasaway, dinadala niya sa gitna ng gubat. Di na nakakauwi. Tahimik ang lahat. Umihip ang malamig na hangin. Pugong ang apoy. Parang may mabigat na presensya sa likod ng mga puno. Roxy. Hay nako. Takutin niyo sarili niyo. Matutulog na ako. Tumawa ulit sila. Pero si Mia, muling tumingin sa paligid. Parang may mga matang nakasilip sa dilim. Sa tent ni Mia, gabi mahimbing ang lahat maliban kay Mia. Nakahiga siya, nakadilat, nakikiramdam, mabagal na tunog ng yabag, mabigat. Para bang may kabayo sa paligid, kasunod ang mababang unggol. Dahan-dahan siyang bumangon, binuksan ang zipper ng tent, sumilip siya. Sa campsite, gabi tahimik ang paligid maliban sa apoy na mahina na ang sindi. Sa di kalayuan, may anino ng isang malaking nilalang na nakatayo sa ilalim ng punong matanda na. Mahaba ang katawan, may maitim na ulo ng kabayo. Namumuti ang mata nito. Mahabang hininga ng mabigat na hayop. Sa gubat, umagagising na ang lahat. Wala si Mia. Kinabahan sila. Pinuntahan ang paligid. Puro bakas ng kabayo sa putikan. Iyan, wala namang kabayo dito. Tess, takot. Si Mia, baka dinukot. Sa gubat, araw naghiwa-hiwalay sila para maghanap. Si Ian at Tess magkasama. Si Ken at Roxy magkasama. Si Dale mag-isa. Sa gubat, daan ng ilog, araw. Habang naglalakad sina Ian at Tess, may naririnig silang unggol. Tila humahabol ang yabag. Lumingon sila, wala. Pero biglang may aninong dumaan sa likod. Napatingin sila sa taas ng puno. May nakakabit na buhok at punit na damit ni Mia. Sa gubat, gitna ng kawayan, araw si Dale. Pawis na pawis. Biglang natigil. Nasa gitna na siya ng kawayan na parang paikot-ikot. Binalikan niya ang dinaanan. Pabalik-balik siya sa parehong lugar. Tumatawa ang hangin. Naririnig niya ang boses ni Mia. Umiiyak. Sa gubat, malapit sa bungad ng yungib. Araw, Ken at Roxy, narinig din ang iyak ni Mia. Sinundan nila. Humantong sila sa bungad ng madilim na yungib. Sa yungib, madilim sa loob, mabaho. Amoy hayop at bulok na karne. May mga buhok na nakasabit, parang buntot ng kabayo. Sa dulo si Mia, nakaupo, nakatalikod, nanginginig, nakayuko. Roxy, pabulong. Mia? Pagharap ni Mia, maputla, basag ang labi, umiiyak. Pero ang mata niya, puti na ang balintataw. Mia, pabulong. Huwag kayong lalapit, huwag kayong lalapit. Biglang may humugot sa kanya palayo. Mula sa likod, sumulpot ang tikbalang. Malaki, mabalahibo, pulang-pula ang mata. Sinugod sila Ken at Roxy. Sigaw, kadiliman, sa gubat. Gabi si Ian at Tess, galit na galit, tumakbo palayo. Pero bumabalik sila sa parehong lugar. Nawawala na sa sarili si Tess. Tess, sigaw, hindi tayo makaalis. Paulit-ulit, narinig nila ang mabigat na yabag. Dumilim ang paligid kahit gabi na.
Umuugong ang mga sanga. Biglang bumagsak si Dale mula sa puno. Wala ng ulo. Sa bakanting lupa sa gitna ng gubat. Gabi nagkita-kita sina Ian at Tess. Wala na ang iba. Pawis na pawis, sugatan. Sa gitna nila, muling lumitaw ang tikbalang. Mas malaki na, mas mabagsik. Sa paanan ng tikbalang, nakaluhod si Mia. Parang alipin. Ian, umiiyak. Mia, tumakbo ka. Ngunit ngumiti si Mia, puno na ng putik ang mukha. Basag ang boses niya. Maya, malamig. Huli na. Bantay na niya ako. Biglang sumugod ang tikbalang. Umalingaw-ngaw ang sigaw ng dalawa. Sa baryo malapit sa gubat, madaling araw sumikat ang araw. Sa gilid ng kalsada, may mga bagong bakas ng kabayo. Sa paanan ng bundok, may nakatayong babae. Si Mia, nakangiti. May mga buhok ng kabayo na nakalawit sa likod niya. Unti-unti siyang naglalaho sa anino ng gubat. Sa di kalayuan, naririnig ang mabigat na yabag ng tikbalang. Bumabalik sa dilim. Maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli.